Masala na ako maaga. Punta tayo sa ano? Tik na nga. Okay na naman. Di ba no? Pagtigil ka sa ukay-ukay, ang dami ng Hindi, ukay-ukay may doon sa bagong ano, bahay. yung takoyaki na. Ayaw yung post, no? Oo. Saan yun? Doon sa King 5 yung... So, yung the bagong, loft? yung bagong building, yung GC. Yung doon sa Tapat ano? ng Jollibee? Oo. Yung tabi? Yun, mismo. Meron kasi naman doon yung mga merienda. Kaya ngayon, takoyaki meron doon. Ano yun? Di ba parang Andy? Hindi siya by platters, by per piece. Platters mas Yung masarap. ano dapat? Madami. May platter sila, 200, ewan ko ilang piraso. Ano yung tayokoyaki na ito? Parang ano ba siya? Pagkain Parang ng ano, Korean. Korean. Yung parang yung bilog na may rice? ball, Gulay lang. Ayun? hindi yan rice. Yung kinain natin sa SM? O yun, takoyaki yun. Takoyaki lang nakayanan natin. Ano ba yan? Sarap na sarap ka nun. Alam mo naman, simple lang ang ano niyan. Basta pagkain diyan. Wala yung hindi, ano na, Basta pagkain. ng Masarap lasa. pa yung shawarma. Shawarma. Basta sab-sab na dun siya, sab-sab. Lang sarap pa na ng fried chicken kasi wala sila Sir Calvo. Napakain ng chongsan. Pag si Cheryl yung kasama mo sa pagkain, magnitan ka niya 1,000. Na, nagtubig kami ni Jubina. Kain sana kami dun sa ano. Pero nagtakoyaki naman yun na lang. Picture-picture na namin dito sa... Nadala na lang sa picture-picture. Ano. At least, tagal na siya. Nadala na lang sa picture-picture. Daming sale sa SM ba? Hindi man nun ako nakapunta sa isip. Isang taon mahigit na. 2 taon na. Ay, sus. Noon pumupunta lang naman kami ni Rose noon kasi bumibili ng habayanas. Nakailang balik kami dun sa SM kasi Ang dami na nga daw may bago. yung habayanas ang binabalikan pero ang tagal binili ni Rose. Yung, Habayanas. ninakaw naman sa'yo din. Buwang ka kasi. Marami na daw nadagdag sa SM. Maganda ng SM ha. Oh? Sa taas, ang ganda. Yung mga ano, dati di ba open yung, may open sa taas. Yan, nakakovered na siya. Oh? Pwede na Tapos kang, tagus. Parang pwede ka meron magtulog-tulog hallway yun sila. Oh? sa taas. Papunta kaya tayo doon, magdala tayo ng tent. Maghapon. Wala kayong sisita sa atin. Bawal. Bawal ba? Simula nung lockdown, hindi na nakapunta ng SM. Mahal naman kami Ang mga boring. Ang boring naman pa rin doon sa SM. mamahal Kaya pa. isa ka sa antogin sa SM. Pero malamang marami pa rin tao. Kaya, pag nag-normal, yan, maraming ano sa SM. Sure daw mag-apply siya ng ano. Guardia daw siya sa ano kasi ang sweldo daw niya is 15,000 Oh. sa bangko. Sabi ko, pag may tulis, patay ka diretso. Hindi, yung ang nilalagay sa bangko, yung mga ano din, yung may mga college Mga level. pulis. College level ang nilalagay sa mga bangko. Mm. Yung Sa mga nagtapos sa pang-ordinary mga na lang siya. criminology, yun yung mga nilalagay sa bangko. Pero yung mga high school graduate, nilalagay yan sa mga subdivision. Sa mga milk teahan yun. Sa Palawan. Pero sa bangko, mga college Hindi sa mga ganyan, chungsan, ganun. Mga ganyan ang mga tatanggap kay Kuya Roy. college level yung tinatanggap sa mga bangko.
Bugi, mas eh. Hambog lagi. Tungkol kayo ng Alam mo, nagkikwento na siya, sabi ko. Hindi ko pinapakinggan, lumalayas ako. Kung ganda, apply si Jubin sa SM. Apply siya sa buong buwak. Alam mo kasi, kaya si Sir lang naman nandito. Kasi si Jubina yung inaano yan. Nawala na si Jubina, kaya hindi na siya ano. Wala na rin siya. Oo. Kahit magkalaban yan sila ni Patay Jubina siya kay na Jubina. Mortal. Jubina, patay sa'yo si Roy. Kahit inaaway mo yan, pero Sabi nga niya. wala niya. Okay naman daw kayo kasi namisita nga sa sayo. Ganun. Tapos pagdating na dito, Nag-iba rin ugali mo. Kasi hindi ko na talaga siya gusto. Hindi ko na gusto si Belmar. Hindi ko talaga gusto siya. dapat yun mo. Pero napagtanto kung hindi pala kita gusto kasi Yun. kabaro pala kita. So, suntukan na lang tayo. Hindi tayo Parang yung nag-propose. Nag-propose siya, tapos may sasakyan yung babae. May gumawa pa siya ng paraan. May Hindi, effort yun. Hindi siya nag... Can you be my girlfriend, kunana? Sabi ng babae, sorry. Sorry, hindi kita kayang mahalin. Toink. Nagwala. Natamimi. Binidyo-bidyo pa. No. Si Jackie, nagsara kami kasi walang kumakain. May nanalo na ang tuntan. Kaya, huwag na lang kaming sunduhan. Kumain na kami. Nagdala na kami ng 1 kilong manok. Walang niyat. 1 kilong manok at saka isang Pisting sakong ulan ay bigas. pisting araw na to. Tingnan mo, maaraw-araw ngayon. Bukas, grabe na naman ulan nito kung kaya magdi-deliver. Ang sabi nga sa balita ni Mang Tani, weekend, medyo maaraw, walang hangin, walang ano ngayon. Pero may parating pa daw na bagyo. Sabi niya. Wala na yung bagyo itong Mayroon pang parating. pero nawala na si Yung habagat at saka Kaya yung nga ako Goryeo. laging may payong. Grabe yung Pag habagat ang lakas magte-trip ng ako, Grabe. tiklo pang payong. Poink lang. Pag bababa na naman, toink. Kalkal ng Visit tayo itong ulan na to. Ayaw po, papasok ng City Hall na nakakaputi. Tanggal na naman ako ng kaputi. Visit talaga. Kaya sabi ko kay Kuya Elmer, ikaw na sa City Hall. Hindi ako umiti sa City Hall. Bakit? Yung QR code, madali lang kumuha ng QR code. Nung ko ang saging, 8. kahit 9 pa. Ilan saging? 5. 5 Magyan mo siya, oh. Kaya pinapakita to kasi parang timang. Pag nagduduty ako dito, pag uwi ko, nilalagnat ako. Ano na lang. Pinapansin mo kasi yung mga dito. Dapat dinmahin mo lang. Nililidma ko ah. Baka may kapitbahay ka pa dyan. Panaluin mo ako ng bingo mamaya. Maglaro ako. 5 lang naman yung card. Maglalaro ka na din. Ito si Inday sa bingo. Saan ka nagbibingo? Ito si Paul. Alam mo, totoo kagabi, naalimpungatan ako sa inyo. Kala ko ano na naman Akala ko nangyari. nanalo sa luto si Atpa. Hindi, akala ko ano na naman nangyari kasi naalala ko nung namatay si Ate Lingling, nagsisisigaw sila. Kaya alimpungatan, nakatulog na kasi ako. Ano? Alalo, tumayo ako na parang hangin lang Pag ko, piste, nanalo pala sa bingo. Magkano panalo ng football?
5,000. Si Pamela man. Sabi Kanya, ko yun, pati yung tong X. Sa cellphone. Oh, totoo ate. hindi maglaro ka. Mag-load ka kasi sa Gcash. Nanalo siya 5,000. Anong nakaraan, nanalo siya to 5. Tapos kagabi na naman 5,000. Magaling kasi yan siya. Kasi, ano, Iya, magmana kay mama mo. Wala buwisit yung ganun. Pero hindi maganda. sugarol. Buwisit Sa una ka talaga. lang naman mananalo. Oo, ano Sa yun una ka lang lang talaga. Pagana-ganahan. Pag Yan si Ate bibigyan Pam. Pag once na natalo lang. Marbe yan, gaya-gaya. Tingnan mo, pa-install lang ano. Kaya para din makalaro siya. Hindi lang ito ma-verify kay halap naman ito yung mga ID. Hindi na Hindi yun. siya dawaton kaya yung dagway ka ng murag apple. Nilibre naman ko ni ano Pamela 200. Talo agad ako kagabi oh. Gusto ko na itapon yung cellphone. Natulog ako, nanaginip ako, nanaginip ako 5 numero. Hayaan mo yan mamaya. Hoy, ang naiwan lang sa isip ko yung 14. Ginising, kasi kapag kasi siya, 14 kailangan yung dadaan pa siya sa akin kasi nagbaliktaran kami natulog. Kailangan kong maganon bago siya makalabas. Kaya nung ano ko, inisip ko kung ano pa yung mga numero kasi naglinya ba. 14 lang yung naisip 14 lang yung naisip ko, hindi ko alam kung ano yung 5. Kasi 6 yun eh. Antayan mo dun sa ano mamaya. Na, Itataya wala, ko sa- kailangan may kasama 14. Wala, bakit? Hindi, 14? tataya Dalawa ko lang sa naman na waiting. number. Ha? Waiting. Waiting ba dyan, no? Oo. Ayun? Ano? 14, Parisan mo na lang. 5, 14. I-maintain mo dun sa bakla. 5 ug katul-katul. Kung kato siya yung kamulo. 5, 14. Sa Tataya weekend. nga ako. Anong tayo mo? 20, 20. Katul-katul. Uy, itaya mo yun. 5, 14. Isa di, basi manimot na po ko. Araw-araw, 20 dun. Tapos naalala ko yung, di ba yung nanaginip siya, nanalo siya ng luto? Lumabas na kasi yan sa ending. Ay, 6 sa kasi yun. ano. 6 talaga na, lumabas siya sa mga bula ba? 6. Tapos, ginising mo ko, ang pinakalas na naalala ko, yung 14 lang talaga. Animal. Hindi ko na naalala kung ano pa yung... Kaya mo napapanaginipan yan dahil yun sa nilalaro mo. Thank you for watching guys! Thank you!